Annyeonghaseyo! Yes! Hi mga kabomba! Welcome back to my channel! So today is a very special day. It's my birthday! So today, aakyat tayo ng Mount Balagbag. So this is my second. We're going to Mount Balagbag. Tutor ko kayo guys. And then I'll be writing the instructions below. So yeah. See you there! Kasi ngayon naayos nga yung bahay niya. Isang magulong ang bahay namin dito. Mr. Case Files. Yung iba nagta-tricycle sila. Papunta dun sa taas. Parang pinaka-jump-off. Pag sa amin. Pero nag-loading talaga ako sa monopod. Pinapatuloy ako. Ano? Pinapa? Ay, hindi kasi di ba tanong ako? So, nandito na po tayo sa may sitio Balagbag. So, dito pa lang talaga start yung trekking. Kasi kung nakapag-tricycle kami, dito ata nila kami ibababa. Parang ilang minutes walk din yun. 30 minutes din. Susuka. Pero hindi susuka. Hi, Mingming. Hi. So, ito na guys yung summit. Ang ganda, diba? That's Janet. That's Edu. That's Gia. And hoy! This is Lynn. Pagdating kay Lynn, hoy! So maganda dito. Actually sabi nila may kinasal na daw dito sa venue na to. It's wide. Ganda siya. It can handle a lot of hikers. So 3 pesos kami nagbayad ng registration fee. Una 5 pesos dun sa pinakababa. And then after that 10 pesos dun sa Balagbag. Tapos, yung medyo pagkita na nagbayad kami 50 pesos. Kasi sabi nila, private, ano na daw to, area. So, total of 65 pesos lahat ang binayaran namin. Kina din. So, paano ba pumunta dito? So, galing kaming Commonwealth. Sumakay kami ng bus pa Tungko. So, meron din sakayan sa Cubao nun. Sakyan nyo lang Tungko. Tapos from Tungko, bababa kayo ng Jollibee Tungko. Tapos sasakay kayo ng jeep sa likod ng video. So yun sa bus from Commonwealth hanggang Sora, it's 40 pesos. And then from Tungko to Licao Licao,
Yung jeep is 29 pesos. And then, ayun, bababa na kayo sa Jumpoff. Yun na yung may 5 pesos na registration fee.